Hard starting. Hard starting sa unang start. Baradong fuel. Fuel filter nito barado. Isa pa. Sa unang start, hard starting Toyota Vios 2014. Balit ng fuel filter. $200 po. Kasi bawas. Mo naman eh, di ba? Ibabawas na lang po natin yan. Yan po nakikita yung kulay blue. Grasa po yan. Naglagay po kayo ng grasa paglagay ng takip kasi para pampadulas. Patigas kasi po yung sarado. Yan na po. Nakabit na po natin yung fuel filter. Mga katropa. I-start na natin. Kabit muna po tayo ng negative. Ayan, kahit negative. Okay, nakabit na. Susi. Ito mga tropa, kanina yung problema, unang start ang tagal bago mag-start, hard starting. Dito na natin makikita kung fuel filter nga bago i-start, 3 beses on off. Dalawa. Tatlo. Toyota Vios 2014. Hard starting. Ngayon po napalitan ng mga tropa yung fuel filter. Tingnan natin kung hindi na siya hard starting. Okay. Kanina unang start ng tagal bago mag-start yung makina. Isa pa. Start.
Yan. Isa pa. Start. Ayos na. Nagawa na tropa. Okay na. Hindi na siya hard starting. Okay na po, ma'am. Yan. One click na lang siya. One click. Hindi gaya ng unang start, ang tagal. Dalawa talaga. Barado yung fuel filter eh. Ito pala yung post niya. Maliban pa sa spark plug. Opo. Start pa ulit natin. Isa pa. Test ulit natin. Isa pa. Isa pa. Okay na, nawala na yung hard starting. Jesus. Fuel filter lang po ang problema. Last October mo siya na-change. Oo. Kailan ulit na? 5 months po. Pwede po gawin 6 months. Depende sa langis. Kung fully synthetic, gawin natin 6 months. Pero kung ano, semi, 5 months. Fully synthetic yun. Apo. Nagsi 6 months na ba? Sa May. Sa May, i-check pa natin. April pala. October, November, December, January, February, March, April. Pero di ba pwede mo i-check yung ano? Apo. Araw-araw mo ito ginagamit, di ba? Oo. Kaya lang pagpasok na Pagpasok ng gabi. Lapit ko naman yung oil. Kaya po magpatry po. Kayo makiramdam. Si ma'am, yung customer mag-observe pa. Isa pa ma'am. Start. Okay. Hard starting sa unang start. Ang tagal tumuloy bago kumana yung makina. Problema, fuel filter, barado. Ito po, barado. Ito pinalitan natin. Yan mga tropa. Fuel filter mga tropa. Sala rin ng hard starting. Okay, thank you.